inimbita naman kamo para mamanan ninyo ang direksyon kang ating probinsya tuhoy sa paggiya kang ating Army, PNP, NICA, DILG sa pagdumara kang ating nga probinsya. Ang sangkalay lihok nga peace and order sa kabahol nga bagay na kung ang ating probinsya hasta kadya wala pakit hapon it kahilwayan kang wala pakit hapon it kinatawag nga katahimikan, hindi natin maangken ang ginapaabot natin nga pag-ugwad o progreso kang ating nga probinsya. Kung matumduman natin na-declare ng ating probinsya nga insurgency-free province. So salamat sa Philippine Army for that declaration. Kag ang ginasilang natin nga ideklararan ang ating probinsya bilang drug-free province. Of too much progress, nagabubo ang mga proyekto sa ating probinsya. Duro-duro nga kwarta, halin sa ospital, paabto sa pier, paabto sa dole at tupad, kag manan ko nga maglayan ka mo sa dole tupad, ay duro na masuhun-suhun, duro na sabit-sabit. Hambalin nyo lang ang ating mga pumuluyo, tanan ka mo matuguhan, because this is a continuing program of the congressman and the office of the governor. Masarangan natin yan. Kung isikway natin ang mga negatibo natin nga mga nakaraan for 30 years, Antique is not on the verge of progress. Dapat pagbuligay kita, please, do not be a problem. Do not be a negative person. Be part of this beautiful solution. So kadyang adlaw, kapasalamat kita ko kaninyo nga naagto kumuligya para ma-istoryahanay kita. Agad nga, always, I always make my decision based on what you are giving me. I do not make decisions on my own. I ask the Sangguniang Panlalawigan, I ask the mayors, and I ask the barangay captains. And I'm happy to note that for the first time, although wala man kami doon nga close kid ng mga mayors, but for the first time sa istorya ng ating pamulitika di sa Antique, all our 18 mayors have already signified their cooperation to the governance of Congresswoman Loren Legarda, Governor Dodon Cachao, and the whole of the provincial government. So, ino lamang kita rin, ipatan lamang natin ang mga masabot at masakit nga eleksyon ng politika. Let us join forces so that maangkin natin ang natawag na tuod-tuod ng pagbubuan, tuod-tuod ng pag-irimaw, kag tuod-tuod ng pag-reconciliation. And that is the true spirit of Antiqueños. Parehas-parehas kitang mga Antiqueño, parehas-parehas halos kita nagpaparintihanay lang. Parehas-parehas kita ng mga opisyalis. Salamat